Masyado ba? Nabababa ba to? Alright mga katopay, welcome back muli sa ating YouTube channel. At syempre mga katopay, magpapalaro na naman ako sa mga bata mga katopay para laging masaya ang araw mga katopay. Masaya ang bata. Syempre bago ang lahat mga katopay ay kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel mga katopay, please subscribe and click the bell at click all para maging updated ka sa i-upload ko video mga katopay. At syempre gagawin namin ngayon mga katopay ay Alam ko kung paano. paluin yung ulo. Para naman, mahulaan niya mga kapay kung sino pumalo ng ulo na may helmet. Paano to? Yung helmet, nahulaan niya kung sino pumalo, meron siyang premium ng 5 piso. Okay, mga kapay, sino muna ito? Say-say. Si Say-say ang mauna mga kapay. At siyempre, kumbaga 6 sila mga kapay. Ngayon yung kalaban ni Say-say nasa likod. Ngayon mga katupay, kung mahulaan niya kung sino yung pumalo sa kanyang ulo na may helmet, mayroon siyang 5 piso na aking ipipremyo sa kanya mga katupay para masaya at may pambaon na sa school bukas mga katupay. At siyempre, umpisa na natin ang nating laro. Ready na kayo? Yes! Alright, 5 piso ha. Walang tatakbo. Pagpalo nyo, ganyan, wala nang tatakbo. No, para di mahalata. Okay? Okay, ready? 1, 2, 3. Wala pa. Mali! Mali! Sino? Sino? Tama! Okay, Say, may 5 piso ka, Say. Say! 5 piso mo, Say. 5 piso. Pang bukas. Okay, next! Next! Oop! Sino? Sino? Pili ko sa... Mali! Mali! Oh. Tama na ulan. Kagada. Okay no. Ba. Premio. Okay, say-say na naman. Say-say ulit. Oh. Hindi pa nakasuot. Wala ka kasi! Oo, hindi pa nakasuot. Oo. Hindi. Mali, si Sayra ang ano una. Unang pumalo. Diyan ko na kasi. Sige, ready. Rodrigo. Mali. Ano ba? Meron kasi ano eh. Oh. Sabay sitan ba dito? O sino? Ako. Mali. Mali. Talikod. Oh. Talikod lang. Kasi yung sabi nung wala. Sino na? Tama. Oh, Say. Oh, shot. Ay. Oh. Say. Ay. Wait lang. Oh, larga. Wait lang. Oh. Yeah. Oh. Lapa, oh. Oh. Ready? Dami yun na. Mali. Mali. Tama. Oh. Hindi pa eh. Wala pa yun. Hindi pa naka-ready. Yeah, ready. Yeah, ready. Oh. Mali. Sandali. Oh. Mali. Oh. Lola. Nagdududa. Bawal sa scroll. Yung ano, lalagay niya. Ganyan. Kumakain kasi siya eh. Oh. Hulaan ka agad. Isang tama lang. Hulaan ka agad.
Ay, di, mali. Mali na, mali, mali. Mali. Mali, mali. Tama. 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 Kasi. Mali. Oop. Oh, say. Walang magreklamo yan. Hot! Larga. Ah, bisit. Dalawa yun ah. Oop. Mali. Sino? Oh, mali. Sirani kami kuya. Oop. Uy, yung una. Oop. Diba? Sabi ko na lang. Sakit eh. Kaya. Oop. Sino? Mali. Napakagaling. Ah, mali. Sabi ako eh. Oop. Wala pa yung tangan. Sino ba yung una? Ako. Ah, mali. Sabi ako, uy! Ah, naulaan talaga. Oo. Oh, lapa. Oh. Dalawa. Ano na yan? Dada. Mali. Oh. Mali. Oh. Uy, wala pa. Dami naman oh. Tama. Meron. Abayan yan. May pambaka na po. Oh. Oh, di ba? Huli na yan. Huli yan. Mali pa. Tama. Okay na. Lima. Huwag lang sumalo ni Say-Say, oh. Laga. Ikaw! Mali. Di pa. Ready? Oh. Mali. Oh. Ikaw! Mali pa rin. Oh. Ikaw! Mali. Ikaw! Mali. Oh. Ikaw! Mali pa rin. Ikaw! Ay, nakatama rin ah. Nakatama rin. Oh, okay no? Ano ba yan? Ano ba yun? Ano ka? Aray! Aw! Oh, sino yun? Dandaan na. Ah, mali. Say ka lang kasi. Mali. Oh. Oh. Ang dami yun ah. Mali yun. Direk. Tama. Oo. Direk. Hindi, pumili ka siya yun. Yeah. Oh, sige. Mali! Oh. Mali. Oh. Oh. Tama. Mali! Kiro yun! Daya niya naman. Mali. Oh. Oh. Mali! Mali.
Mali! Oh. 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 Yes, sino? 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 Sino sa kanila dyan? Mali! Mali. Yun! Oh. Super naman yun. Mali! Mali ka rin. Oh. Oh. Mali. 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 Oh. Sino? Wala mo nang ano. Sino? Oh. Mamaya na kasi, huwag mo na kayo palo sa palo. Hindi, isa lang. Oh. Wait lang kasi. Oo nga. Sino? Mali. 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 Sino? Nagumiyat na. Wah. Wala. Wala kasi, lakas yung pumalo eh. Ganun lang daw. Oh. Oh. Ano? Sino yan? Ano? Umiiyak. Niyag na matawa. Yan mo! Oh, sino? Sino? Oh. Sino? Wala. Mali! Mali pa rin, mali. Oh. Oh. Tama! Tama! Ulit ka! Tama. Kanina pa yun eh. Kanina pa eh. Lakas mo! Kakuha mo ng malakas! Osay. Napagod si Say. Oh. Bigay mo. Ano na tay? Ano na kay ano? Ang sakit sa tenga. Ang bilis ah. Ang bilis. Ah. Oh. Si ano? Si Shaira. Tama! Tama. Tama! Tama! Hindi ako una. Hindi ako una. Dalawa kasi pumapalo. Oh, yan nga. Dapat isa lang yan. Mali. Mali. Oh, yan ah. Si Raisa. Mali. Oh. Wah. Hindi. Isa. Dapat yung... Isa lang. Oh, Oh. Ah. oh yan ah. Mali. Si Yakiro. Tama! Ah, tama. Kero. Oh. Uy! Oh. Kuya. Oh. Tama agad. Tinitignan na eh. Oh. Tatawa eh. Tatawa eh. Alas, ako muna! Ay, palengke mo. Di ba ako natataya? Ako din. Oh, last. Last. Last na lang, last. Masyado ba lang? Tama yun, tama. Oh, ito sila isa. Hindi ba ako yan? Nahilo na. Nabubok. Nahilo na sila isa. Ang sakit nun. Oh, last na lang yun. Tama na. Alright mga tupay. Natapos din namin yung laro mga tupay. At siyempre, bago tayo magtapos magtapa mga katupay, ay kung hindi ka pa nakikita sa inyong channel, please subscribe at click na button bell para maging updated na sa i-upload ko mga video. Masaya pa mga bala? Masaya? Yes! Okay, alright mga tupay. Sa susunod naman namin paglalaro mga tupay. At siyempre, pasubscribe naman mga tupay. At sumunod naman ang aking YouTube channel mga tupay para tuloy-tuloy ang pagpasaya natin sa mga kabataan mga tupay. Alright, hanggang dito na. Bye-bye!